Okay, kasama natin si Uncle na mananghalian sa ngayon at meron tayong konting nilaga dito na may sabaw para kay Uncle at pinagluto ko rin siya ng original natin na sardinas na may itlog at may konti tayong siomay dito. Uncle, can you say the grace? Dakil ang Diyos, kaya po ay lubos na nagpapasalamat sa kabutihan loob ni Arnold at Doris na ininyayaan ako rito. Salamat, Panginoon, sa inyong pagpapala sa kanila. Hindi mo sila pinababayaan at sa araw-araw ay inibigyan mo sila, Panginoon, ng kalakasan sa kanilang hanap buhay. Pagpalain, Panginoon, si Arnold, si Doris, kanilang mga anak. Tumulong ka sa kanilang negosyo, Panginoon, kasama ay kayo ang mag-ingat sa kanila sa araw-araw. Pagpalain ninyo ang pagkain ito sa ikalulusod na aming lupang katawan. Alam-alam po sa iyong dakilang pangalan. Amen. Amen. O, kain kayo, Uncle, ha? So, may konting soup kayo dyan. Kaluluto na rin yan. Maraming salamat, Uncle, sa time na pinagkaloob nyo. Pinagkaloob din ni Lord. At bihirang pagkakataon nito. At alam ko, nag-take advantage lang tayo. Pauwi kayo sa California, sa Huntington, with Grace and the family. Eh, medyo mahirap nang humanap ng pagkakataon muli na ma-interview ko kayo at makasama ko kayo sa ganitong pagkakataon. Pupunta kayo ron. Para naman na magkita-kita tayo. Tignan natin ang panahon na mapunta kami sa California. Medyo may apo tayo at may negosyo. Pagka may pagkakataon, why not? At ma-enjoy namin ang bahay nila Grace doon for some time na malapit sa beach. Ginagawa pa ang katulog ko rin ng kumutan. Alam mo na yung mga tambador eh. Hindi lang naman yung kalagres ang ginagawa. Ganun din sila yung mga... Hindi ganun kadali. At naranasan namin ng renovation dito sa bahay nito. Mahirap. So ito, pending. 6 months may pending na naghahanap. Eh, ang kaibahan pa ngayon ay panahon ng pandemic. It's not busy. Ito bang pandemic na ito, Uncle? Ano masasabi niyo ito kung ang pagbabasihan natin ay ang salita ng Panginoon? Ito eh. Ang masasabi ko dito ay itong pandemic na ito isa sa mga paalala ng Panginoon sa mga huling araw. At kung ating babasahin yung Revelation, marami doon darating ng mas lalo pang kakilakilabot dala nung maraming mamamatay. Yan ba tinatawag na tribulation? Hindi pa. Ang mga nangyayari ngayon eh, mga biblical proportion na rin. Yan yung mga sinasabi sa... Meron ko kanito eh. Itong sa Revelation eh, halos eh, magkakaruktong yan eh. Kanya kuminsan eh, hindi yung malamang saan ang mito at nag-umpisa yung tribulation na yan. Ang alam ko dyan sa tribulation, yan eh, yung 7 years na pagkukuha ng paghahari na yung Antichrist. At itong tribulation na ito, eh, may kaugnayan sa mga Hudyo, sa Israel. Sapagkat 3.5 years, bago mag 3.5 years, sasabihin ng Antikristo na sa Israel, tatayo natin ang templo. Huwag kayong maglalas sa mga
Mm-hmm. Ako ang bahala sa mga arabo. Mm-hmm. Ako ang bahala niyan. Mm-hmm. Eh, siyempre, hindi sila makapagtayo ng templo at nandun yung dome. Nandun yung arabo eh. Mm-hmm. Ano ang mangyayari? Eh, napakaganda yung pangako sa kanila ng Antikristo. Wala mm-hmm. kayong alalahan. Tatayo ko yan. Mm-hmm. At wala kaya yung gastos akong bahala niya sa lahat na yan. At ako rin ang bahala dito sa mga arapo. Hindi sila kukuha. Kain lang kayo ako. Mm-hmm. Eh, ano nangyari? After 3.5 years, nilito na itong pagkatao nitong Antikristo na ito. Totoong pagkatao. Mm-hmm. Yan yung sinabi ni Pula ni Daniel na pinagtibay ng ating Panginoon dito. When you see ka, the abomination and desolation. You see this Antichrist standing. Then you better run up to the mountains. Don't go home anymore. Go home and get your clothing or anything or your treasure. Run. Mga detalyado naman yan, Uncle, sa Bible. Eh. Oh, nandiyan naman. May mga number of days, ang 3.5 years. Yan ang sabi ng another 3.5 years. At i-reveal ni Satan ang kanyang talagang pagka-antichrist. Mm. Mm-hmm. At doon na papasok yung mas mahirap na buhay na hindi lang tribulation, kundi great tribulation. Mm-hmm. Nandiyan na yung 3.5 na yun. At the mark of the beast. Yun na ang pugutan na ng laid doon. Nandiyan na ako. Mm-hmm. Napaka... So may choice naman na ang mga pupugutan, alam nila na kay Kristo sila. Not even na experience ang sabi ng Panginoon. Mm-hmm. At huwag raw nating naisin na nagdadalang tao ang isang ina sa mga panahon na yun. Mm-hmm. At napakahirap na dadanasin ang sangkatauhan. At marami eh. So, sa panahon ngayon eh, bihira na ako nakakarinig ng mga mensahe tungkol sa second coming at mga prophecy ng pagbabalik ni Kristo. Maging ang rapture na tinatawag ay hindi masyadong nababanggit. Ano kaya ang mga dahilan, Uncle, minsan ay parang nagkukulang sa mga ganitong mensahe? Isang nakita ko ay kakulangan ng kanilang kaisipan na magsaliksik sila sa Bible. Kumisang kasi napakahirap magsaliksik eh. Mm-hmm. Kanya sabi ng Panginoon, search the scripture. Lagi sinasabi sa atin niya. And seek ye first the kingdom of God. Basahin ninyo ang mga salita. Lack of knowledge, hindi nila ikalawa. Mm-hmm. Kung sasabihin nila pag sinabi ko naman ito, matatakot naman yung aking mga numbers ng mga members, congregation minsan, siyempre nasa mind nila. Hindi ko ganun binabanggit ito. Ayaw mag-shy away yung mga out of fear. Mm-hmm. Yan ang malungkot sapagkat sabi sa atin na search the scripture na ating saliksik yun ang salita ng Panginoon. At ang kanyang katotohanan, yun ang mabigat dun eh. Mm-hmm. Yung katotohanan ng Panginoon. Isang malaking sagabal sa hindi natin alala. Meron namang mga nagkalat dito, mga manghuhula na kung ano-ano sinasabi na hindi naman biblical. Mm-hmm. Kanya mag-iingat din tayo doon.
sinasabi niya, ganong oras ay ganong mga araw ay darating ang Panginoon. Eh, hindi naman dumating. Parang pinangungunahan pa natin ang Diyos na. Tayong makinig doon sa mga taong gano'n, sapagkat ililigaw lang tayo ng lahat mga taong. Delikado. Kaya nga sinabi ni Jesus Christ, paalala sa kanyang mga disciples at sa lahat ng kanyang tagasunod, na be not deceived by anyone. Yun eh. Kahit na sino, huwag tayong padaraya. Nagpo-quote sila ng Bible verses. Para mali ang interpretasyon nila. Tama. Kanya, nakaliligaw yung mga... Minsan, ang approach ko pa dyan natin, mas maganda yung manalangin pa tayo sa Holy Spirit na i-guide tayo. At sa ating mga, para magkaroon tayo ng hindi lang discretion. Itong mga hula sa Bible, binabasa ko nga yung mga hula ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Semekah, Nao, Habakkuk. Napakagandang one eh. Isipin mo yung hula lang nung pagdating ng ating Panginoon dito sa lupa eh. Meron 300 hula eh. Totoo ah. 300 prophecies. Nasunod pa lahat yun? Nasunod eh. Kanya mabigat eh. Na going to 100% ang mga prophecies na nagumpisa pa sa Genesis. 315. Ang sabi nila, yun lang, huwag na yung 300, yun na lang pito. Pitong hula lang. Na nasunod na. Na nasunod. Mm-hmm. Na 600 years before, mga 2,600 years ago. Hinulaan na. 600 years. Hinulaan ni Propeta Isaiah. Pati yung pagkapako niya sa krus na hindi yan. Pati yung ipanganganak niya ng isang birhen. Pati yung pangalan niya ay magiging Emmanuel. God is with us. Pati yung sa Bethlehem, siya ay panganganak. Siya ay magiging taga-Nazaret. Ito na yung nasabi ko sa inyo. Natupad. Yun ay natupad. Napakaraming... kung yun ay natupad. Walang dahilan na hindi matupad ang mga... Ang sabi rin ito kung pupunuin mo rin yung buong Texas ng coins, ng barya. Maglalagay ka ng isang gintong barya. Tsaka... bulldozer mo para mahalo yung lahat na yan. 10,000 bulldozer. Hanap ka ng isa na may diferensya yung mata. Akit kayo sa helicopter. At pagbaba ninyo, yung unang dampot ng taong yun yung ginto. Ibig lang sabihin, imposible. Itong hula naman ito, binabasa ko nga yung mga propeta, hinulaan na manunumbalik ang Israel sa kanilang bansa. Hila yung kakalat dahil sa kanilang katigasan, pinako nila. At Panginoon din nila tinanggap. At napakalungkot talaga dalangan nung makita ng Panginoon ng Jerusalem ay naiyak siya, di ba? Meron bang city na iniyakan ng ating Panginoon? Hindi yung city of Jerusalem. How many times you cry, want to gather you? Like and Catherine Street, what you want. Napaka-alokod ka niya, naluwa siya, naiyak siya. Kung 2,000 years eh. Nagbabalik loob. Isipin mo 2,000 years eh, nasunog yung hula.
Yung hula naman ay binigay noong 600 years before the death of Christ. Na itong mga Hudyo na ito ay magbabalik. Eh, kailan natupad yun? Noong 1948. When Israel became a nation. May 14. Isang hula lang, napakaganda. Eh, itong hula niyang darating, eh kung natupad yun, eh bakit hindi matutupad itong pagdating niyo muli? Totoo. Kaya dagdagan pa natin ang ating kaalaman. Kapag nakita ninyo ay kahit lift up your eyes for your redemption robe at night. Ibig sabihin ng look up, hindi hulaan kung kailan siya dadating, kundi anticipate. Totoo yun. So, not even Jesus Christ himself, hindi niya alam kung kailan siya bibigyan ng go-signal ng God the Father. Not even the angels, no. So, yan ang surprise. Ako'y nagpapasalamat sa pagkatanda din ninyo. Eh, yan ang lagi niyang... Pag nagba-Bible study kami, lagi niyang sinasabi ng mga hula na yan. Message and prophecies. Mga berge na pinatutunayan niya yung mga hula. So, sige, kaya lang kayo, Uncle. At itutuloy pa natin itong ating usapin tungkol sa prophecy. Thank you.